Nagsama-sama ang iba't ibang sangay ng gobyerno upang mailapit ang kanilang serbisyo sa one-stop shop of frontline service na proyekto ng Philippine National Police. Isinagawa aktibidad sa isang mall sa lungsod ng San Fernando, La Union. Pangunahing benepisyaryo ng aktibidad ang mga miyembro ng kapulisan na hirap makaalis sa kanilang trabaho para iproseso ang kanilang mga dokumento. Kasama na rin ang kanilang mga dependent bilang benepisyaryo. Alam naman natin ang ating kapulisan sila very busy sa mga duty nila, hindi sila nakakalabas. So ito na yung pagkakataon po natin na mag-renew ng kanilang mga PRC license para sa mga promotion nila. Isa sa nagbigay ng serbisyo at pinilahan ng Professional Regulation Commission o PRC, bagay na sinamantala ng karamihan. Setyembre ngayong taon na expiration ng professional license ni Police Staff Sergeant Cabalbag. Mainam na may ganitong serbisyo para hindi na rin siya lumayo masyado. Nakadestino si Police Staff Sergeant Cabalbag sa Bangar Police Station. Mahalaga sa amin yung kung mag-renew kami dito, kailangan mo pang mag-leave. So at least nandito na siya, hindi ka na mag-leave, ma'am. Nung wala pa doon sa Candon, doon ako sa Baguio, ma'am. Pero nung last na renew ko, Baguio din, pero medyo kwad kasi sa Baguio, ma'am. Maraming pila. Maging ang ibang walk-ins at nakaalam sa serbisyo, tinungo rin ang one-stop shop of frontline service, gaya ng magkakaibigang ito na bagong pasang mga licensed teacher. Ang PRC rin ang kanilang sadya para sa initial registration upang makakuha ng lisensya. Rinab na namin tong opportunity, ma'am, kasi kailangan namin to for ranking. Kung papalarin, ma'am. Malaking tulong din umano ang ganitong mga programa para sa mga sangay ng gobyerno para hindi na rin mahirapan at minsanan nang makapagtanong at may proseso ang mga pangangailangan ng mga kliyente. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.